si Kobe mo pagharapin ko man. Ano siya? Dito ka na. Tapos, parang, Ay, nagbura pa yan pag abot mo. sabi ko, Kobe, ito, nagbura pa. Tapos, Mga kasinag, magandang hapon po. Ayan, malungkot ang aming baby boy kasi pagdating niya, wala na daw si Kobe. Ayan si Kobe. Na ano daw yan? Ano na? nakaano po siya, bakit sa pagpapabuhay pa niya. Ano na? Dapat pinainom ng tubig. Wala, pinainom ko tapos kasi pagkaban-aban, nagkadana. Kararating pa lang po namin mga kasi nagaling sa proper. Kasama ko si Bunso. Nadat na namin dito si Janjan kasi galing siya sa Vito. Sabi nung tiyuhin ko, umiiyak daw si Janjan kanina pa. Pagdating namin dahil pala sa kanyang alaga na si Kobe. Nakita niya daw nandun sa likod bahay. Ayan na si Kobe. Binalot niya lang ng tuwalya mga kasinag. Alo na? Kaya walang kamo ni Esther. Esther nagkadang sa siyo niya. Tapos nito ayun. Marunong ko yata sa iyo. Si Kobe mo pagharapin ko man. Ibabaw na namin mga kasinag si Kobe. Ano siya? Dito ka na. Naibaon na natin mga kasinag si Kobe. Kinausap ko na lang si Janjan. Nasabi ko wag na siyang malungkot. Kasi nga siya yung apektado. Kasi nga sa kanyang aso yun. Siya yung kumuha nun dun sa may lasa. Kaya nalungkot talaga siya. Nakakalungkot talaga mga kasinag kapag minahal mo na yung isang alaga tapos biglang mawawala, pero wala tayong magagawa kasi ganun talaga mga kasinag ang buhay, kaya kailangan nating tanggapin kahit malungkot. Pero sabi niya mga kasinag kanina pagdating niya daw po, humihinga pa daw si Kobe, tapos tumahol pa daw sa kanya ng isang beses, tapos maya maya daw po nakita niya nawala na ng hininga. Kaya hinintay lang siguro siyang makauwi. Siguro mga kasinag may sakit siya kasi yung dumi niya, dugo,
ilang araw nang ganun yung dinudumi niya. Kaya siguro may sakit siya mga kasinag. Pero okay lang yun mga kasinag. Wala na siyang mararamdamang sakit. Paano po yan mga kasinag? Hanggang dito na lang po muna ang ating vlog ngayong araw. Kasi sa totoo lang po mga kasinag, pagod pa ako. Kasi kararating pa nga lang po namin galing sa proper. Nagulat na lang po ako kasi umiiyak yung anak kong lalaki. Kaya hanggang dito na lang po muna mga kasinag. Kasi magpapahinga ako ng ilang minuto. Magpapakain naman tayo ng mga alaga nating baboy. Yan, maraming salamat po sa panunood yung mga kasinag. Sana po huwag kayong magsasawang manood sa aming mga video. Salamat po. Bye. God bless.